Magandang gabi po sa lahat ng mga manonood ng Open Talk. Welcome sa ikalawang bahagi ng episode na Pagnenegosyo sa Gitna ng Pandemya. Ako po si Julie ng UPOU Faculty of Management and Development Studies at ako ang inyong host. Muli kasama natin sa gabing ito ang mga negosyante or entrepreneurs na may kanya-kanyang karanasan at kwento sa pagnenegosyo sa panahon ng pandemya. Silang lahat ay mga naging estudyante ng UP Open University. Una ay si Mr. Emilio B. Climaco, isang motivational speaker, educator at farmer entrepreneur. Itinayo niya ang CHEFerd's Farm, isang natural farm na ang advocacy ay sustainable food production. Sa panahon ng pandemya, naisulat niya ang librong The Power of Journaling, Become a Better You. Makakasama din natin si Ms. Heidi Ricca del Rosario, ang may-ari ng HTP Clothing, isang Instagram-based online business. Sa panahon ng pandemic, itinayo ni Ms. Ricca ang dalawa pang negosyo. Ang Luca, isang beauty, cosmetic at personal care products, at ang Jayco's Ulam Drive-Thru, isang fast food drive-thru na mga pagkaing Pilipino ang ibinibida. Kasama din natin muli si Mr. Joseph Erwin Francis Mituda. Siya ay isang lifelong learner at online business communication trainer. 5 taon na siyang nagtuturo online sa mga international students at nakapagsagawa na ng mahigit sa 9,000 one-on-one online training sessions. Kasalukuyan niyang itinatayo ang Frances Rapirap Mituda Review and Tutorial Center na naglalayong gumabay sa mga guro at estudyante sa mga epektibong paraan ng pag-aaral sa bagong normal. Simulan na natin ang usapan kasama ang ating mga moderators na hindi lang mga nagtuturo sa UPOU, kundi mga entrepreneurs din. Una ay si Mr. Brian Amante Belen, isang Agroenterprise Development Consultant, coach or mentor at beekeeper. Ang nagtatag at kasalukuyang presidente at CEO ng ABF Integrated Farms and Agribusiness Center Incorporated na matatagpuan sa San Pablo City, Laguna. Makakasama din ulit natin si Mr. Ramon Manuel T. Nisperos o mas kilala bilang RM. Siya ang may-ari at namamahala ng Pearson Strategic Management Services, RM Nisperos Transport Services, at Tiara Dental Clinic, at kasalukuyang Market Intelligence Head ng isang Savings and Loan Association. Magandang gabi po, Sir Brian at Sir RM. Magandang gabi din sa iyo, Jelaine. Magandang gabi, RM. At syempre, mga kasama natin na nakatutok at nanonood ng episode natin ng Open Talk. Magandang gabi, Brian. Magandang gabi, Jelaine. At sa mga guests natin, entrepreneurs, si Ricca, Emil, at si Frances. Ngayon, this is part 2 na ng ating pagnenegosyo sa gitna ng pandemya. At sa unang part ng episode na ito, nakita natin yung mga kwento ng pagtatagumpay ng ating mga entrepreneurs sa mga challenges na na-encounter nila dahil sa pandemic. Ginawa nila itong opportunity. At ngayon, successful pa rin ang kanilang mga negosyo. Bago nating i-discuss at pag-usapan yung mga ginawa nilang mga solusyon at mga paraan para mapagtagumpayan ang mga challenges na binigay ng pandemic, ipakilala muna natin ang ating mga guest entrepreneurs. So, simulan natin kay Emil at papakilala niya sa atin ang kanyang negosyo. Again, just like last week, I mentioned na ang aking business is into natural farming or the commonly known as organic farming. I'm just being careful of the term natural and organic, because when you say organic, it should be registered. So we are selling different agricultural products, either raw or processed. So mainly we sell sa social media and then sa Shopee. So yun sir ang business namin. Thank you very much, Emil. Ngayon, pakinggan mo natin ang business ni Ricca. Good evening, everyone. Ang business ko po ay HTP Clothing at Luca Skincare.
HTP Clothing, we are making clothes mostly for women. At dati, pre-pandemic, sinesell namin to in retail, but now nag-pivot kami at ngayon open ito sa mga distributors and resellers nationwide. Okay, thank you very much, Ricca. And now, Frances. Good evening sa ating mga aspiring and current entrepreneurs. So ang nature naman ng aking tinatahak na negosyo ngayon ay sa review at tutorial services. Bale nagsimula ako bilang online business communication trainer sa aking kliyente hanggang sa nakapag-decide ako na magtayo ng aking sariling small scale review and tutorial services. Okay, thank you very much, Frances. Sa part 1 ng ating pagnenegosyo sa gitna ng pandemya, pinag-usapan natin yung mga kwento kung paano nagtagumpay ang ating mga guest entrepreneurs. Ngayon, ang pag-uusapan natin, paano nila ginawa itong mga bagay na ito? Alam ko ito makakatulong sa lahat ng mga manonood, especially yung mga gustong magsimula ng negosyo at yung mga nahirapan sa pagdinegosyo dahil sa mga challenges ng pandemic. So, Brian? Okay. No, nice to see you ulit, ng ating mga guests. No, kagaya ng sinabi ni Sir Ari, pag-usapan naman natin ano ba yung naging epekto ng pandemya sa inyong mga negosyo. Gawin natin specific sa inyong mga customers. No, pre-pandemic at saka during pandemic, meron bang naging pagbabago sa mga preferences nila? Naging mas stricto ba sila pagdating sa klase, quality? I-share nyo po sa amin yung inyong naging experience. Simulan natin kay Ricca. Since nasa damit pa rin kami at yung customers namin sila pa rin naman at lumalaki lang yung community. Kung dati more on mga pang-alis na damit, sa damit kasi 'di ba? So ngayon, more on yung mga pwede sa bahay, pwede sa labas. So talagang medyo mas wise na yung mga customers sa pagbili. Hindi na sila bili lang ng bili. Iniisip din nila kung kailangan ba, essential ba to, ganyan. Kasi kahit pa paano, mako-consider pa rin essential yung damit. Lalo sa mga bata, kami may kids din kami kasi lumalaki sila, tapos nakakaliitan nila yung damit. Pero yun, more on comfortable clothes. Hindi na yung sa mga pang-forma-forma lang. Interesting. Puntahan ulit natin si Emil ng CHEFerd's Farm. Sa mga kliyente mo naman, anong naging napansin mo sa mga preferences nila? Well, sir, during the pandemic, yung lockdown, especially the first episode ng lockdown, hindi naging mahirap sa amin na mag-market, even yung medyo pangit na gulay, at hindi ganun kabilihin na gulay. So kahit anong available na meron ay binibili nila. So walang choosy during that time kasi wala silang option. Una. Pangalawa, people are very understanding in terms of they really have to have the produce. They want healthy food. So they would take it as is. So that's a good thing during that time. But after the pandemic, may mga option not after the pandemic, nasa pandemic na tayo. After the lockdown rather, ay mas medyo nagkaroon na sila ng options. So mas choosy na sila ulit ng konti. So of course they would look for better looking products, but not every one of them kasi yung iba na nasanay na alam naman nila na this is how natural products look like. So they would still patronize the same goods. Pero I also learned through the months from the first lockdown, I have to be better when it comes to packaging. I have to be better when it comes to processing our products kasi customers will always look for good quality product. So I think yun yung magiging sagot ko when it comes to the preferences of the customers in how they would receive the products that we offer. So yun, sir. Thank you, Emil. Tingnan, mga produkto yung kay Ricca at kay Emil. Tingnan natin pagka-serbisyo naman.
no, yung in-offer natin. Kamusta, Frances? Yes po, Sir Brian. So, pre-pandemic, alam naman nating lahat ng ang mga learners, ang preferred learning mode nila ay face-to-face. Yung nasa classroom or nasa mga review centers, they have to be physically there. Like me, many years ago when I was taking review classes, from Mindanao, pumunta pa ako sa Manila para mag-review. So, ngayon, pandemic, lahat limited, mga reviewees, mga estudyante, nasa bahay, nasa kanilang mga tahanan, mga kwarto. And so ang naisip ko ngayon dito sa aking negosyo, bilang ito ay bago pa lang, it will target those learners, mga continuing education like professionals like us, and of course yung mga reviewees na hindi naman siya yung target kong customer, kagaya ng sinabi ko last time, hindi yung mga kagagraduate pa lang, kung hindi yung mga natigil sa pag-review ng matagal na panahon o yung mga natigil sa pag-aaral ng mga matagal na panahon. So sila yung tutulungan ko na maka-adapt sa bagong learning style ngayong pandemic o sa bagong normal. So ang akin kasing mode ng aking learning delivery ay guided independent study na hango sa aking mga inaral sa UPOU sa New Enterprise Planning Program at saka sa degree ko na Graduate Certificate in Distance Education. So napapanahon ang aking gusto. So base sa mga sagot nyo, ang common na nakuha ko is nagkaroon talaga ng changes, no, nagkaroon ng development, so in terms of preferences ng inyong mga kliyente. Ang gusto ko namang malaman ngayon, follow-up question lang is, ano yung binago nyo sa inyong operations to deal with these changes? Sige, let's start with Ms. Ricca ulit. Ano ba ang binago sa operations? Ang naiisip ko kasi na nabago sa operations namin, yung kapag may konting sakit, napipilay kami kasi lahat hindi na papasok ng 2 weeks, kailangan mag-quarantine. Yung gano'n. So, sobrang pilay na pilay operations. Pero, sorry, going back to the question na ano ba yung binago sa operations para po ma-deal yung bagong gusto ng mga customers? Yes. Siguro mas kung dati, very ako, when yung sa designs, ako yung, parang hindi ako mahilig tumingin sa competitor, sa mga iba, parang kung ano yung gusto ko, yun yung gagawin, yun yung didesign na namin. Pero important pala na, nakatingin ka rin sa paligid mo. So kung ano yung, to check kung ano yung pwede mo pang improve, ano yung pwede mong baguhin, yung mga ganong bagay. Hindi naman sa mangungopya ka or manggagaya ka, pero kailangan mo parang to self-check kung tama ba yung ginagawa mo, kung to compare, importante din sa business. So parang parati ka talagang tumitingin sa paligid to make sure na may laban yung produkto mo, tama? Okay, Frances? Yung sa'yo naman, anong binago mo sa yung style ng pagbe-business? Technically, sir, wala akong binago kasi simula ko pa lang. Siguro ang aking bagong may offer sa mga learners ay yung method ng learning. Kasi nga sabi before, talagang you have to be physically there sa review center o kaya sa isang school para mag-aral alongside with your teachers. Ngayon, ang aking dinidevelop at simultaneously tinitest na using my test learners is yung flexible learning style na hindi lang siya pang ngayong pandemya lang. Ito yung learning na pwede nilang dalhin kasi 'di ba tayo mga lifelong learners. Hindi naman pag-aaral lang yung lagi nating priority. Habang nagre-review sila o kaya nag-aaral sila ng mga lessons nila, parang nagagawa pa rin nila yung kanilang mga gawain sa buhay. Like, nagagampanan pa rin nila maging parent, nakapagtrabaho pa rin sila. So, yun yung inassure ko sa aking test learner na, okay, magre-review ka nga dito sa akin ng iyong subject,
pero makakapaggawa ka pa rin ng iba mong activities of daily living. So, yun yung ikinatuwa niya, yun yung parang pinaka-appealing sa kanya, na nag-a-adapt na yung learning style na ino-offer ko sa hindi lang ngayon sa bagong normal, kundi sa future na rin. And again, nakuha ko yan, technique na yan, pattern to sa mga natutunan ko dito sa UPOU. So kung dati talagang tinitingnan natin ay work-life balance, ngayon ang siniguro mo naman ay yung studies at saka life balance ng iyong mga kliyente. Okay? Flexible learning. That's right. Oo. Sir Emil, how about sa farming? Meron ba tayong binago sa ating mga strategies? Yes, a lot. Like sa business, I think I would be able to tell you a lot of mga changes and adaptations na ginawa ko to improve the business based on my customers feedback. Una, yung number one is request for packaging change. Kunwari, sabi ng ang existing namin na packaging ay 250 ml sa honey. So some would request na like 1 liter. Before, kasi I would stick to the established system ba. But then I learned that you really have to listen to your customers. You have to be open to the suggestions and feedback of the customers. So I have to change the packaging or the bottling for those who are requesting for such. Ngayon, number 2 is like raw honey versus pasteurized. Before kasi para long lasting yung pag store ng honey, I would pasteurize that. But there are people who are requesting for raw honey, so I have to acquiesce to their request. And then number 3 is labeling. May mga customers na suggest na like, sir, dapat ganito yung label nyo kasi nababasa. Ang pangit kasi ng labels ko before. And even ngayon, inunti-unti ko na i-change siya. So nakikinig ako sa customers. Tapos lalagyan ng parang some information doon sa label. Number 4 is yung packing during the shipping. Kasi pag nag-ship kami sa JNT, yung iba nababasag. So, tawag dito, ang ginawa ko, we're very careful na sa operation. Sabi ko sa staff namin na kailangan na well packaged, tapos naka-bubble wrap, and then nakakahon pa. At kahit na itapon siya ng JNT, hindi siya mababasag. And number 5 is response rate. So kailangan niya yung response rate namin before, kasi alam mo na medyo pag ganun yung mga natutunan ko pag entrepreneur ka pala, you have to remove your pride. Siyempre, especially kapag nasanay ka na nasa academe ka, tapos alam mo yan, may minimum ng certain business and all. But when you become an entrepreneur, full-fledged entrepreneurs, you really have to be just like all out. Dapat wala kang arte-arte. You really have to lower down your pride. And if you're in Rome, you have to speak like a Roman. If you're in Greece, you have to speak like a Greek. So you have to level your personality to those people that you interact with. So sa response rate, going back, I have to reply pag naka-online ako. May naka-time block kasi yung time ko sa online eh. Like the entire morning, from 3 a.m. up until mga 9 or 10 a.m. I own that morning. So, pero right after that, I have to attend to social media messages, to orders, ganun. And then, delegation of tasks. So, before, minsan ako pag gumagawa ng iba, I have to delegate na yung task na yun para malesen yung mga manual works na kailangan kong gawin. And I could do productive and more meaningful task na based doon sa kaya kong gawin, doon sa capacity and sa skill ko. So yun sir, yung mga changes na ginawa natin as the months go by and as I learn from our customers. Thank you, Emil. So common sa mga sagot ng ating mga entrepreneurs na nagbago yung preferences ng customers dahil sa pandemic. Obviously, lahat nagpunta online. And then, kapag nagbago yung preferences, kailangan mo syempre isunod yung operations ng business mo. That's why we ask the question. We need to change to adapt to our customer needs.
Ngayon, I know for a fact si Ricca from online before, yung pre-pandemic times, nagpunta siya ng offline, nagtatayo na siya ng mga pop-up stores. Si Emil, alam natin pag agriculture sector, more tangible, more face-to-face rather than online because the nature of the goods is more parang perishable, diba? And then yun yung next question ko. Paano nyo naasikaso yung offline component ng business nyo when the pandemic hit? So, paano nyo minanage and ano yung naging fix nyo? Ngayong ino-operate nyo na yung HTP, yung CHEFerd, and also yung kay Francis. Now, let's start with Ricca ulit. So it's really hard to manage po talaga ngayon kasi with the virus na pakalat-kalat, talagang ang hirap. Tapos sabi ko nga kanina na yung staff, madalas nagkakasakit, ganyan. So nagkaroon kami ng mga panibagong guidelines sa office kung paano namin matutuloy yung operations without negatively affecting yung business namin. Kasi dami talagang changes like yun nga, pag konting may sumakit lang yung ulo, 2 weeks na yon hindi na papasok kasi pwedeng, 'di ba, symptom na yon, yung mga ganung bagay. Tapos sa office din, hindi naman ganun kalaki yung space namin, tapos kailangan namin ng social distancing and all. Pagdating naman dun sa yung offline, yung online kami tas offline, wala naman po kami masyadong binago rin talaga kasi online pa rin naman talaga kami ngayon. Wala talaga kaming physical store up to now. Dati at ngayon wala kaming physical store. Ang nabago lang talaga yung operations namin sa office, kung paano kami mag-work with mask, with face shields, yung mga safety protocols, yun po talaga yung nabago. Pero lahat naman ay online pa rin. Though dun sa isa po naming business ay yung Jacos Ulam Drive-Thru, yun po talaga yung very physical. Wala masyado, talagang nagda-drive-thru kasi doon eh. Nagda-drive-thru yung mga customers, bibili sila ng ulam. So yun po yung mga naging changes. I think gusto ko rin i-highlight dahil nabanggit na ni Ricca yung Jacos Ulam Drive-Thru. Parang it's an innovation. Not really a radical one, pero parang may isip mo, oo nga no, it adheres to the social distancing, it adheres to all the restriction, and still you can operate a business, and that's one example, you know. And mahirap din lalo do sa HTP mo, Ricca, 'di ba? Manufacturing, it's very hard to implement yung work from home kasi hindi mo naman talaga in the first place. Hindi talaga siya pwede. So, yes. Hanggang ngayon, challenge pa rin siya sa lahat ng businesses, especially on manufacturing and services sector. Yun yung hardly hit ng pandemic. Ngayon, punta naman tayo doon sa, ito malaking change sa CHEFerd's Farm because from purely, not purely, pero majority, hindi online. And then when the pandemic hit, nagkaroon siya ng online. So how did you manage yung offline and online ng CHEFerd's Farm, Emil? Tama ko yung yeah, that's actually the answer that I'm preparing na prior to pandemic, we're actually more on the offline, like really siguro 90% are offline. But then after the pandemic, during the pandemic, ay bigla nag-shift siya. So ang parang 60 to 70%, even up to 80%, depending on the months, ng revenue namin ay online. So with the question, how we manage the offline, ang nakakatuwa dito kasi we still have a physical store. May physical store kami dito. And we have deliveries, physical deliveries from different towns here in Laguna. And then we have the stall sa mall. Meron kasi kaming stall noon. It ran for like about maybe 4 or 5 months. Tapos nag-declare naman kasi ulit ng ECQ, yung pangalawang ECQ, we really have to close kasi wala. So yung nagbukas siya,
hindi na namin binuksan kasi ang hirap na naman ng traction ng customer doon sa mall. Kunti na kasi pumapasok din. Maganda siya at bagong mall pero kunti yung tao doon. So, minamanage namin siya. Ako, since I'm the one who is familiar with the place, I do the deliveries pero naka-schedule siya. Pero kapag time-consuming na siya, nag-hire ako, nag-outsource ako ng rider. So the good thing is may rider ako dito sa Pagsanjan para siya yung nag-deliver doon sa mga malalayo na hindi ko na kayang magawa. Pero kung within dito lang, like even up to LB, pag mga Los Baños, kaya ko yan kasi napunta naman talaga ako doon. So parang sinasabay ko. Tapos kung mga madaming deliveries, ang bilis-bilis ko mag-deliver kasi I'm very familiar with the places here. Naka-schedule siya. So babalikan ko yung sa na-share ko kanina about habits. You really have to schedule everything. You have to have a time management strategy. Kasi pag hindi mo ahead of time, 1 week pa lang yan, nag-schedule na ako per day. Pero on a daily basis, in-schedule ko ang oras ko really either by 30-minute block or 1 hour. So from 3 a.m. up until like 8 p.m. kasi, I have to prepare not like to journal again. I do journaling in the evening prior to sleep. So I write gratitude stuff and all of that. So nakaplano lahat ng schedule ko. So some people are wondering, paano ko nagagawa to lahat? I really believe that it's really all about how we value time on a second to second basis. So yun yung sagot ko, sir. Thank you very much, Emil. So, ang daming insights, especially for those who are into mostly physical store. Kailangan talaga ng time management eh. And then you will be spread too thin if you try to implement strategies for online and offline. Now we go to kay Frances. Si Frances, different ang scenario since he's just starting, pure online. The strategy, the question is, how would you cope with the changing preferences going from pure online learning to ngayon nag-i-ease out na into parang face-to-face, slowly though. So, ano yung nakikita mong strategies? Thank you, Sir RM. Ang akin naman kasi, pakiramdam ko yung experiences ko bilang online trainer and then online learner na din, yun yung bentahe na ma-highlight ko sa kanila na, especially ngayon, I mean, kahit ba nag-i-ease out na, meron ng initial plans na na-announce a few weeks ago na may mga test schools na mag-face-to-face. Bilang may mga magulang yung mga estudyante, may mga pamilya sila, magiging mas preference pa rin nila yung online. Ngayon, before kasi the pandemic, 'di ba sa totoo lang, face-to-face yung primary learning preference. Kasi feeling ng mga learners, ng mga tao dati na online learning or distance learning is but an inferior mode of learning. So, gamit yung mga napag-aralan ko, actually, na-invite na rin ako sa mga speaking engagements. Gaya recently, nung August sa aking alma mater, naging guest speaker ako. And doon, inassure ko yung mga estudyante na, yung mga graduates nila, na ngayon, ano ba, quality ba yung learning? Magiging meaningful ba yung learning? So, nag-explain ako ng mga distance education, distance learning theories na makakapag-assure or reassure sa kanila na distance learning or meaningful learning can happen at a distance. So, yun yung aking bentahe, kumbaga. And like what I think the CHED secretary or CHED commissioner last year, kasi 'di ba parang he met a backlash nung sinabi niya na nagpropose sila na magiging flexible learning na lang going forward. But in reality, marami nagsabi na parang hindi magiging quality learning yan. But in reality, that's where we are going to be. Doon tayo mag-head. Kasi na-experience ko din
nung nagtatrabaho na ako, mahirap yung adjustment from being a working student to parang mag-aaral ka ulit. So what is the solution? The solution now is to really shift sa flexible learning. At yun yung aking may offer sa aking mga continuing education learner at saka sa aking mga non-traditional reviewees. Thank you very much. So nakita natin yung mga tips on how to manage the two worlds brought by the pandemic, yung may offline and online. Now, special question related to sa mga effects ng pandemic since tumaas yung mga online inquiries, online sales. Question ko kay Emil at Ricca, how do you deal with the mga fraudsters, posers, yung mga fake buyers online? I know you deal a lot with this issue in your online business, especially say Ricca, I believe. Ricca? If you're into an online business, kailangan talagang i-accept yung fact na talagang may joy reservers, may mga frauds, may mga ganyan. So ang kailangan na lang ikaw yung mag-a-adjust, ikaw yung magpoprotekta sa sarili mo. Na biktima na rin ako niyan before nung I think that was 2015 nung nagsisimula pa lang kami na yung konti pa lang yung tao sa team. Ang nangyari, ini-edit yung mga payment, 'di ba? Magsisend sila ng screenshot, so photoshop. Pero kasi during that time, ako yung nag-check ng payment. Ako lang, wala akong staff para doon talaga. So ang nangyari, siguro nag-try siya once, tapos nung sabi, ay, pwede pala, nakalusot. So ginawa niya weekly, na palaki ng palaki, hanggang sa umabot kami ng almost 300,000. Tapos, nung napansin na parang ang laki na ng order, doon ko lang naisipang i-check. So pag-check ko, lahat pala ng payments, wala talagang pumasok. Tapos doon mo na ma-realize, ay parang iba pala yung font, ganyan, tanga-tanga ko, parang ganon. Na tsaka mo lang siya na-realize. Pero after nun, so lahat naman ay learning experience nga. After nun, yun, so kailangan hindi na kami mag-out ng orders hanggat hindi talaga namin siya na-verify talaga doon sa bank. Pero yun, hindi natin siya maiiwasan. So tayo talaga yung mag-a-adjust. Anyway, ang norm naman din talaga sa online business, sa kahit anong online store, magbabayad muna sila bago ka mag-out ng product. So wala namang problema. Hindi tayo malaloko kung hindi tayo magpapaloko. Very well said, no? Every business dadaan talaga sa ganyang pain. May point talaga wherein may experience natin yung mga gustong manira sa ating business. So kung si Ricca medyo malaki na yung business, he knows how to deal with these issues. How about Emil? Ano yung naging issue mo, especially kakaumpisa mo lang, palakihin yung inyong online movement ng CHEFerd's Farm? When we started dun sa online payment, sa Facebook muna, wala pa akong Shopee noon. And sa Facebook, kasi ang policy ko noon ay payment first. Payment first, and saka namin i-ship. Ang bad side noon, kasi yung customer yung hindi mag-trust sa'yo. Pero marami pa din naman na nabili sa amin, pero limited. Kasi may mga nagtatanong ng gusto namin COD, wala ka ba COD? Wala pa akong COD that time. And then may isa lang ako na experience na out of trust, kasi naka-order na siya ng una. So out of trust ay shinip ko na agad without payment. Tapos hindi na siya nakapagbayad after that. Yun lang naman. Pero when we shifted, ang maganda naman kasi, I don't know kung si Ma'am Ricca ay meron sa Shopee or Lazada. Meron kasi issue sa Shopee kasi namin. The good thing about that platform ay COD siya. So, i-ship mo yung products, and then, of course, they have to pay first before they receive. We all know that. And kung may mag-return man, may certain process siya. May dispute, merong counter dispute. So it's very fair to both the buyers and the consumers. So far, wala pa ako na-encounter na problem sa Shopee. Sa lahat naman is good payments. Kasi nga, Shopee is a third-party platform where they are the ones regulating the actions of the buyers and then the sellers, kasi we have to be protected in it. If they are protecting the buyers, they also have to protect the sellers, because we are their clients. We are the ones giving
giving revenue to the third-party platform. So far, sir, I'm really thankful sa ganitong platform na sure naman yung payments. Ang medyo ang downside lang doon is of course, you have to put a little bit markup doon sa original price mo kasi nga they are taking certain percentage doon sa naibenta mo. So yun yung scenario ng aming business. Yes, swerte ka, Emil, kasi wala pa na experience. Pag titignan mo kasi yung experience ni Ricca starting from Instagram, technically it started as a social media. Ngayon meron na kasing online. Sir, if I may add, wala pang COD nun. Ngayon, ang ganda na kasi may mga COD na rin talaga. Although, meron ding downside na if ever COD, pero hindi naman niya kuhanin, magbabayad ka pa din dun sa courier nung parang fee. So talagang part talaga ng business yun. Kasama na sa pag-calculate siya ng expenses. Oo nga, kasama dapat siya. Part of the supposedly risk. So, we know, customer preferences nagbabago at tuloy nagbabago dahil sa pandemic. Alam natin na kailangan natin mag-adapt. So yung mga adaptations na yun, second part ng ating discussion, ano-ano yung mabibigay nating tips? So, Brian? Ayan, no, we were all once beginners. Tama? No, hindi niyo mararating kung nasaan kayo ngayon kung hindi tayo nagsimula, no? Once sa nakaraan natin we decided na tayo ay magsisimula. What if someone comes to you asking for advice, overwhelmed siya by fear, gustong-gusto niya magnegosyo, kailangan ng pamilya niya, pero nababalot tayo ng pandemya. No, ano yung mga para sa inyo pinaka-valuable na tips na mabibigay nyo doon sa tao na lumapit sa inyo? No, this time siguro let's start with Frances this time. Sir, actually yung aking sagot dito, pwedeng sagot ko rin siya dun sa last question ni Sir RM, 'di ba? Yung una merong risk sa mga fraudsters, sa mga posers, o kaya mga sabi nga ni Ma'am Liza, like joy miners, yung mine lang ng mine, hindi naman bibili. Sa akin naman, ang risk naman kasi sa akin is online lahat yung content ko. So it would be easier actually sa mga maybe learners na mag-engage sa akin na to download or reproduce or share my content. So, ang mai-share ko lang dun sa mga negosyanteng kagaya ko natatahakin ng learning, ang ginawa ko kasi to protect my knowledge or yung intellectual property, bago ko pa, for example yung akin, bago ko pa pinag-start yung aking mga test learners, pinag-sign ko muna sila ng aking tinatawag na data privacy, confidentiality, and intellectual property consent, waiver, indemnity, and release forms. So alam naman natin na magagamit, hindi lang ito sa mga learners nila, sa mga target learners, pati na rin sa institution, like yung intellectual property nga. So sa mga target learners, kasi gagamitin ko yung data nila for future researches. So pina-understand or pinaintindi ko sa kanila na yung rights nila protected by RA 10173, which is an act protecting individual personal information, or yung parang data privacy act. And then sa akin naman intellectual property na hindi lang basta-basta i-reproduce without my permission or ipa-plagiarize, make sure ko nakasama sa clause yung RA 8293, an act prescribing the intellectual property code, and yung to protect the intellectual property rights of those content maker. And I consider myself as a content creator na rin when it comes to learning modules. So yun, yung may advice ko muna, like kung tatahakin mo yung negosyong tinatahak ko ngayon, you also have not just concerned about the permits, but of course you have to protect yourself, your content, your work, your creative work. So yun yung isa sa aking may advice. Okay, so para sa iyo very important i-secure natin yung
trabaho natin, no, yung output natin. No, siguro sa kabila din naman, we should also be mindful naman of yung mga ideas that we borrow. Tama? No, when we create our own content din, no? Sige, let's move on kay Ricca. Ano yung tips na mabibigay mo doon sa taong gusto magnegosyo na takot because pandemic ngayon? Ang pinaka-tip parati ko binibigay is just, to start even before you are ready. Basta start lang. Nung kahit lahat naman, we started small, di ba? So kahit naman mag-start ka small, kasi ang hirap magbigay ng advice sa isang tao na hindi pa talaga, na wala pa na sa ganong sitwasyon or hindi pa niya natitry at all. Kasi lahat ng iniisip niya ay puro baka ganito, baka ganyan. Lahat naman natututunan eh. So lahat naman pwede mag-fail and that's okay. So kung meron kayong plans na gusto niyo magnegosyo, the fact lang na may plano ka magnegosyo, ibig sabihin kaya mo. At saka, yun nga, walang nagsisimula na ready. Ang maganda sa online, ang maganda sa panahon ngayon na online nga lahat, kapag may sinimulan tayo, madali baguhin. Kung meron mang mali, kung may palpak, ang dali lang magbigay ng customers ng feedback and you can change right away. Mm-hmm. Very valuable nga naman yung tip na yan. Okay? Emil? Sa mga gustong pumasok sa industry natin, sa farming, ano yung mga advice na mabibigay mo? Yeah, I have a lot of things to say, but to make it quick, one of this worked for me, and I hope hindi naman not all forms of advice work for anyone, but I'll be giving advice based on my journey as a farmer entrepreneur. Number one, it's all about mindset. Kailangan na magkaroon ng resilience and perseverance, especially sa farming. Farming is not an easy business. Ang dami kong kakilala na parang they thought ng farming parang alam mo yung idea na nag-relax ka under the tree, tapos may tumitingin ka sa mga flowers. But then, if you would look at the nitty-gritty level of farming, if your blood is not really into it, baka mag-give up ka. So, it's all about mindset. And for any other kind of business, mindset pa rin talaga. And the number 2, habits. Kung nag-i-start ka pa lang, at saka nahihirapan ka, the very important thing that you have to develop in your life is really the habit of success, because it will anchor you kung saan ka talaga papunta. Kung nag-develop sa yung habit na, for example, you rise early, or like you read books, and then before you venture into the day-to-day activities, magandang foundation yun. And then yung sa habit din, like sa journey ko, nung inayos ko talaga yung life ko, yung internal, kasi ang anything that manifest on the outside is the product of the symptoms or anything that's happening inside. So if you're struggling inside, it will really manifest outside. So yun yung ayusin natin, because the best thing that we can do to help ourselves to have a positive mindset every day is to really develop productive habits, kasi doon nagsisimula yung ating confidence. And number 3 is we have to read voraciously. Kahit sa enterprise, sa klase ng business, if you really want to be the best, you have to be a good a wide reader, not just a wide reader, but a focused reader on a certain topic or on your expertise. And then last one, number 5, since yung book ko is about journaling, I would suggest, especially for those who are struggling with their habits and all, to really do journaling. Journaling had helped me a lot, and I presented a lot of scientific studies how journaling help people in leadership, in business, and for those who are suffering mental health. So this is very important, and I hope that with those few pieces of advice ay makatulong sa mga starting entrepreneur. Thank you very much, Emil, and thank you very much sa mga tips na binigay ng ating guest entrepreneurs from Frances, Ricca, and Emil. Now, last question para sa ating mga guest. Kung meron tayong biggest lesson learned sa ating pagnenegosyo, since our topic is pagnenegosyo sa gitna ng pandemya, ano yung biggest lesson na ma-share nyo sa ating viewers
para gamitin nila sa pagnenegosyo ngayong panahon ng pandemya. So, start tayo kay Frances. Thank you, Sir RM. Nasabi ko nga, na-share ko nga nung una nating session na dahil pet lover ako or fur parent, una kong pinlano talagang negosyo ay pet supply shop. Pero hindi siya nag-fly, hindi siya nagtagumpay. Ibig sabihin lang nun na, kasi mahal ko yung pagiging fur parent eh. Pero kagaya ng mga hugot ng mga lovers, hindi sapat ang pagmamahal lang. Hindi sapat na mahal mo lang yung ginagawa mo or mamahalin, hindi sapat na you like what you're doing, na interest mo lang siya, interesado ka dito. Dapat, sabi nga ni Ma'am Ricca nung ating offline conversation, dapat alam din natin na yung kung anong pinapasok natin. So, ngayon, etong aking tinatahak na landas, learner ako online, teacher din ako, distance teacher din ako, or online teacher din ako. Meron akong karanasan na at kaalaman sa aking tinatahak. Ngayon, itong karanasan at kaalaman na to, hindi naman to mag-a-assure na walang failure na mangyayari. Di ba nga sa business, failure is but inevitable. Hindi natin may iwasan yon. Pero dahil alam mo yung pinapasok mo, may karanasan ka, mas may improve yung iyong responses. So hindi yung pag natapilok lang ng konti, wala na, suko na. Hindi yung pag naka-encounter lang ng konting difficulty sa isang government agency, wala na, give up na. So ito yung dahil sa meron ka ng kaalaman, karanasan at failures na rin in the past, yung response mo mas magiging effective na at magiging mas tuloy-tuloy na. And wag lang matakot. Another tip na ibibigay ko sa ating aspiring entrepreneurs. Overwhelming ngayon, 'di ba? Nung nagsisimula nga yung pandemic, 'di ba? Parang yung mga barter, naalala niyo 'yon? Barter na tapos barter tapos yung BIR umentra na, uy, dapat mag-tax din kayo. Uy, dapat yung barter, may income dapat register sa DTI or BIR. So may mga ganun ba? So ang tip ko lang is if seryoso kayo sa tinatahak nyong landas, simulan nyo sa pagre-register para maging legit. Kasi pag hindi nyo siya sinimulan ngayon, di ba, na mag-register, mumultuhin kayo niyan. Doon yung continuity, yung vision nyo, masastop dahil may multo ng nakaraan, yung sinasabi nila. So you have to make sure that you start small, start right, start legit. Ayun lang. Thank you very much, Frances. Naalala ko tuloy yung definition ko ng failure dun sa mga classes ng NEP, ng Introduction to E-commerce, na failure kasi ang sinasabi ng mga entrepreneurs or starting entrepreneurs. Ang failure ay kabaliktaran ng success, pero in reality, hindi. It's just a stepping stone. Kasi kapag business ka, laging may failure. Ang challenge lang, paano mo i-manage yung failure na yon at paano mo gagamitin yung learning para makatungtong ka dun sa success. Ngayon, punta naman tayo kay Emil. What's your biggest lesson learned operating in this time of pandemic? Biggest lesson? Yeah, the biggest lesson that I've learned is that the success that we desire really comes from within. So anything that is happening on the outside is the manifestation of what's happening inside. So para siyang puno, di ba? If you look at a tree or any kind of plant, it grows well if the nutrients below the soil under the roots are healthy. So same goes with the entrepreneurs or anybody, especially as entrepreneurs, kasi you really have to have very strong mindset dito eh. This is not just a usual like employment, you just go to work and then you can do anything that you want. But entrepreneurship, no, it's not. So success really starts from within. If you fix yourself from the inside, even you are faced with a lot of struggles and obstacles, you'd know how to deal with them because you already fixed
the things that are going on inside of you. So, madali na lang na i-tackle yung mga outside forces na yun. So, yun sir yung biggest lesson ko. Thank you very much, Emil. Now we go to Ricca to give us yung biggest lesson learned niya operating yung various businesses niya. The biggest lesson, ito naman ay lesson ko na pre-pandemic pa, pero na-validate siya lalo itong nangyari itong crisis na to. At ito yung to put the customers first sa kahit anong business, in any type of business, kahit yung kay Sir Emil, kay Sir Frances, kahit ano, sa ating lahat po na importante talaga yung relationship. Yung product, kung maganda yung product mo, yung service, okay yun. Pero yung relationship, kung hindi sila magkasama, yung relationship and the connection you have with your customers, your business will still fail. Kaya sobrang importante na sa kahit anong decision, lagi mong isipin yung customers. Kung meron kang kahit mga simpleng bagay, itutuloy mo bang i-release tong product na to? Or if-face out ko ba to? Lagi lang sila, dun ka lang ulit babalik dun sa customers. I think dun nakasalalay. Kapag na-earn mo yung trust ng customers at nagkaroon kayo ng yun nga, connection, kasi sila rin yung nag-save sa amin ng pandemic. Na because we built that community na may trust yung sa amin ng customers namin, natulungan nila kami para mag-cope. Yun. Thank you, Ricca. So, alam naman natin, ang usual na reason why we start a business, ang laging sinasabi ng nagsa-start pa lang is, we want to start a business to earn. But really, it's about serving customers. Result lang yung earnings natin, yung income. And I think that would apply to the lessons na pinart ni Emil, Ricca, and Frances. For me, personally, since I'm also an entrepreneur, biggest lesson for me is to identify what things I can control. Because dahil sa pandemic, you know, mga news, fake news, other distraction, challenges, if wala sa control ko, I just ignore it. Because sa sobrang dami nangyayari, focus, consistency, and your how to survive the pandemic is key. So, yun yung biggest lesson ko. Apart, syempre, lahat ng mga sinabi ng ating mga guest, natutunan ko din in a ibang meaning. But for me, it's about blocking out the distractions, blocking out things that I can control, and focus on things I can control. Kasi yun yung nakikita kong nangyari sa akin ng pandemic. Sa sobrang daming changes, challenges, parang gusto mo na gawin lahat, gusto mong patulan lahat, pero we have a finite resource, finite financial resource, finite time, and we make sure gamitin natin the best that we can use that resource. So for me, that's the biggest lesson. And mag-a-apply siya sa magsisimulang negosyante or entrepreneur. Kasi kapag nagsisimula ka, especially pag wala kang experience, lahat gusto mong gawin. Pero in reality, you need to focus on things you can control, things you are good at, and I believe it's a matter of time na magiging successful ka. So for me, that's my biggest lesson. Sa'yo ba, Brian? What's your biggest lesson? Para sa akin, yung entrepreneurship, parang calling yan para sa akin. No, it's a continuous learning process. No, yung sa pagiging entrepreneur kasi, para sa akin, parang we write our own story. No, and how our stories turn out will depend on kung gaano tayo kagaling na mag-pick up ng mga lessons, no, na ating makukuha along the way. No, siguro I think lahat ng nandito will agree na hindi tayo dapat tumigil sa pag-aaral. No, kaya tayo aral ng aral. No, kaya may continuing education. No, basa-basa, lahat ng pwede nating matutunan, sumasali tayo. No, siguro before ko ipasa ulit, no, yung floor sa ating host, simple lang na siguro definition ng entrepreneurship,
para tayo ay makahanap ng enterprise na makabuluhan, no? Alamin lang natin. Let's spend time na alamin, hanapin, tuklasin. Ano-ano ba yung mga pangangailangan na nandyan sa ating paligid, whether katabi lang natin o malayo sa atin, na hindi pa natutugunan ng kahit na anong produkto o serbisyo. At tayo ay maglaan ng panahon para gumawa ng paraan na mai-deliver natin yan. And from there, let's build a business or an enterprise, no, na magiging parte ng ating istorya ng buhay, no? Importante lamang tatagan natin yung ating loob, gamitin natin yung ating pagiging malikhain, no, at panatilihing matibay yung ating mga kalooban sa mga challenges na dumarating. No, maraming entrepreneurs na nagsa-start pero bumibigay ka agad sa unang challenge, no? Yun lang, basta pagtibayan yung loob, gamitin yung lakas ng loob, maging creative, innovative, at maabot din natin yung ating tagumpay. So siguro, Sir RM, yun na yung ating huling bilin, no, sa ating mga manonood. Grabe, no? 2 episodes lang to pero nag-uumapaw, siksik, tiglig, umaapaw yung ating learning. So paano pa kaya kung parati natin itong ginagawa? Before siguro mag-close, let us hear quick words from our guest. About their business, kung anong happenings and what they want to tell their customers. Quick lang. Francis, start. So sa aking mga future lifelong learners and enrollees, ngayon sabi ko nga sa ating 2 sessions na nasa development at testing stage pa rin ako ngayon. Pero kung gusto niyo mag-take part bilang aking mga test learners, especially doon sa mga nagbabalak mag-take ng licensure exam, specifically sa nursing. Hindi pa naman ako establishado, nagte-testing pa lang. So, pwede kayong maging test student. At sabi nga ni Sir RM, hindi naman ito about pera-pera lang. To be honest, yung aking mga test learners, wala silang binabayad sa akin. So, they're testing my modules, yung guided independent study modules ko for free. So, ayun lang. And if you want to participate in the testing phase, you can contact me at Francis Rapirap Mituda Review and Tutorial Center. Ang email address ko is frm.rtc@gmail.com. So let's connect. Keep in touch. Emil, do you have something to announce or tell your customers who may be viewing our episode? Yes, first of all, I would like to express my gratitude to our customers for always supporting us. And number 2, you can follow our Facebook page and Instagram as well as YouTube. I do vlogging then. So all of them are under CHEFerd's Farm. So the name is, I think, on my Zoom account there, you could see CHEFerd's Farm. And lastly, if you're interested about journaling, so the book is out. The Power of Journaling, nasa Shopee na siya, so you can search sa Shopee, CHEFerd's Farm din yung name. So this has been so powerful to me sa life ko. So naisulat ko siya. I did not intend to write this book, but then somebody told me because of my journey to self-discipline and habits, kaya nasulat ko siya. Hopefully for those who will buy this book, ay mag-change din yung life niyo the way it changed mine. Thank you. Ricca, do you have something to announce, share? Hello, para po sa mga nanonood at sa mga nagbabalak magkaroon ng business. If you are not sure kung ano bang business ang gusto nyong simulan, HTP Clothing po ay open. HTP Clothing and Luca Skincare, they're both open for distributors and resellers nationwide. So hanapin nyo lang po kami sa Facebook, Instagram, TikTok, lahat. Shopee, Lazada, that's HTP Clothing. Thank you. So now I turn you over to our host, Jelaine. Back to you. Maraming salamat po, Sir Brian, Sir RM, Emil, Ricca at Frances, sa isa na namang makabuluhang usapan na ibinahagi niya sa amin ngayong gabi. Tunay nga na ang panahong ito ng pandemya ay hindi madali para sa ating lahat.
Pero may mga paraan tayong pwedeng gawin upang malabanan ng mga challenges na dala ng pangyayaring ito. Maraming salamat din sa ating mga online viewers na nakasama natin sa episode na ito. Sana ay marami kayong natutunan sa ating mga entrepreneurs ngayong gabi. Kahit man nasa pandemya tayo, may paraan pa rin para kumita o bumuo ng kabuhayan. Huwag lang mawala ng pag-asa. Maaari po ninyong sagutan ang online evaluation form na kasalukuyan ay naka-flash ang link at QR code sa inyong mga screens. Noong huling episode po, pumili kami ng 2 lucky online viewers na nagpadala ng kanilang evaluation. May kita po ninyo sa screen ang pangalan ng ating 2 lucky viewers. So dito na po nagtatapos ang episode natin ngayong gabi. Muli, ito po si Jelaine. Magkita-kita po muli tayo sa October 20, 2021 para sa isa pang episode ng Open Talk. Isang maganda at ligtas na gabi sa ating lahat.